Magandang gabi. Anong Magandang grade gabi ka po. na? Mga grade 9 na po Oo. So, saan ka nag-aaral? sa Tanawan National High School. So, ilang taon ka nung nag-umpisa kang maging runner? 11 years old po. Oo. So, ano-ano yung mga naging preparation mo sa mga laban mo? Sa kada araw po, dinodoble po namin yung training namin. Kahit po mahirap, Mm-mm. umiiyak na lang po, ginagawa ko na lang pong motivation yung pag-iiyak ko para po makuha yung pinaghahandaan namin na makamit yung gintong medalya sa palarong pambansa at ma-break po yung record. Ah, pang ilang laro mo na ito sa palarong pambansa? Pangalawa po, Oo. Nung last year, ano yung naging nakuha mong medal? silver po. Oo. Bakit silver lang ang nakuha mo noon? Hindi ko po alam. Oo. So ngayon, ano yung talagang ginawa mo dahil gold medal na yung nakuha mo? Pinagandaan ko po na makuha po yung gold. Tapos, syempre, sakripisyo po, sa pagsisikap po, Mm-mm. tapos focus po. Mm-mm. Pang ilan ka sa family mo? Panganay po. Panganay. I-mention mo nga kung sino-sino yung mga parents mo. Kung nanonood sila ngayon. Yung mama ko po, si Mama Rachel Sabando, yung papa ko si Christopher Taharos po. Ano yung ginagawa nila? Yung trabaho po, Oo. wala pong work yung mama ko at yung papa ko naman fish vendor po. Okay. So, sila yung mga naging inspiration mo para Opo. makamit mo yung gold medal. Opo. Oo. Sila po yung motivation ko, ginagawa kong motivation na para makuha yung gold medal at para po maihahon sila sa kahirapan. Sino-sino yung mga tumulong sa iyo sa laban mo na ito? Siyempre po, yung coach ko po na si Coach Damaso Olidan at si Coach Mario Olorbida at si Coach Vivencio Cabias. Sila po yung mga trainer ko na walang sawang sumusuporta po. Tapos sila po yung sinakripisyohan po namin na pagandaan po yung palaro. Tapos ginawa po nila ang lahat na makakaya nila para po makuha yung gintong medalya namin. Pag uwi mo sa Leyte, sa inyong lugar, sino yung una mong pasasalamatan doon? Siyempre po, una po ko nagpapasalamat po kay Lord dahil po nakuha ko po yung gintong medalya. Kundi po dahil sa kanya hindi ko po makukuha yung gintong medalya. At sa governor po namin, si Governor Jericho Ecot Pitilla po, yung walang sawang pagsusuporta po sa amin sa LSA, sa Leyte Sports Academy po at yung mga staff, sila Sir Robin Tamayo at si Sir Roel Batan at yung principal ko po sa Tanawan National High School na si Sir Richard Laurenti at yung mga co-teammates ko, tapos mga tao na sumusuporta po. Tapos, pasalamat po ko sa kanila, pati yung mga defense coach ko. Okay. Lastly, ano yung masasabi mo dahil gold yung nakuha mo? At of course, message mo sa lahat ng mga athletes po sa palarong pambansa. Masaya naman po ako dahil nakuha po ko yung gold. Tapos, yun po na hindi po makontento, dapat po ma-sustain ko po yung pag-gold. Tapos, meron naman po akong target na mabalik po yung record. Tapos, ang masasabi ko lang po sa mga ka-athlete ko po na stay focused at meron po dapat positive thinking at confident, not an overconfident. Tapos, be humble na po. Tapos, siyempre, marinig sa mga sinasabi ng coach dahil sila lamang po yung tama na nakakakita sa atin. Tapos, siyempre, manalangin po sa Diyos and never give up and be patient. Ano yung ambition mo sa buhay? Makapaglaro po ako ng Olympic po. Aside sa paglaro ng Olympics, sa iyong education, ano yung gusto mong matapos? Gusto ko po maging scientist o di kaya man astronaut.